Hi! Hello! 2023 na. Happy New Year po sa lahat. Ito po si Lolo Smart again. Ang atin pong tatalakayin ngayon, ito, coffee maker. Dumating ho yan, kamakalawa. Ang problem is umiilaw, pero hindi umiinit. Kaya, atin pong bubuksan ito, coffee machine, chichiken, kung ano problema. Eh, di buksan na natin. Nang malaman na ho natin, ano po? Coming up next in this video. Huwag po kayong aalis. Hindi po to espresso machine. Magkaiba po kasi ang espresso machine tsaka coffee machine. Ano po? Ito po ang much easier how to drip. Paano mag-drip coffee? Simple. Wala ka nang intindihin. Bubuksan mo, lalagyan mo lang siya ng nag-grind na coffee bean, ano po? Tapos tubig, sasara mo, paplag mo, i-on mo, may pitchel ka dito. Tsaka pala, hindi ko kasama to eh. Nung dinala ko to, hindi ko kasama yung pitchel. So, tutulo, kape na, iinumin ko na. It's a simple way, easy way, para magkaroon ka ng drip coffee. Meron din yung isang klaseng drip coffee na hindi ka nagagamit nito. Sige po. So, atin ang buksan. Atin na pong siya sa atin kung ano ang nangyari. Ano po? Ang tornilyo, ang screw, eh nandito. Eto ho yan eh. Isa, dalawa. Yun lang. Ito ho, wala ito eh. Takos yan. Tanggalin ho natin ang nasa loob nito. Pakita ko sa inyo ho. Ito yung lalagyan, yung coffee bean na nagiling na, dito nilalagay. Nakakalamang, naubos na yung kape na nandito, na nakuha. At pagkatapos eh, madalas yung mapabayaan, yung kape mismo. Kaya nabababad. So yung kulay ng coffee, nandyan. So ito naman ho yung napapalitan. May nabibili ho yan sa online. Ito naman ho ngayon, ganun din. Hindi po siya malinis, malinis agad-agad, kaya yung loob, kulay kape. Madali lang mo yun eh. Paintbrush, may sabon, ganun-ganunin mo lang sa lababo, yung dishwashing soap, ano po? Eh, babanlawa mo ng ano, ng todo. Ito, wala nang lamang iba, sasara na mo natin. Pero, tanggalin mo natin to, no? Para hindi po bukas-sara. Ayan. Yan po ang loob. Okay. Ang tornilyo ho nito, base nga sa nakikita, sinabi ko kanina, ay nandito sa ilalim. Buksan ho natin, no? Ayan. Special screw ho yan kasi. Kaya, special tool, screwdriver ang kailangan natin. Ito yung screw head na tatsulok lang. Triangle lang siya. Hindi po pwede ang Phillips, hindi po pwede ang standard. Special siyang ganito. Okay, tapos na. Eto na siya. Wag na wag po ninyong ipa-plug. Magtatakbo ang kuryente rito. Tayo ho, eto. Hindi po naka-plug sa socket, sa extension cord. Kasi ho, mahirap na ho makuryente ho. Delikado. So, hindi ho naka-plug. Okay? Teteste rin ho natin itong mga ito ng continuity testing. Kung okay or not. No po. Hindi ho kailangan i-plug nyo sa kanyo testing yan, no? Hindi ho kailangan yon. Mas mainam yung continuity testing. Ang nagpapainit ho dyan, yung heating element, technically, ang tawag doon ay cal rad. Ito. So, ang titingnan natin, kung sira ang switch, kaya walang kuryente sa cal rad, yung cal rad mismo, o putol na yung
ni chrome wire sa loob, yung parang spring, yung alambre na siyang nagbabaga, or itong thermal fuse, bumitaw. Ano lang ho tayo, anong tawag nito? Continuity testing lang ho tayo. Hindi ho tayo gagawa ng naka-plug, tapos tester tayo ng tester. Delikado yun eh. Huwag ho kayo mapapractice ng ganon. Please. Ito ay bala kong gawaan pa ng isang video. Nga pala. Video kung paano linisin itong mga tube. Tsaka itong tube na to, yung tubing na tumaas, pumunta dito. Paano linisin ng lahat, pati yung mga lalagyan mo ng kape. Dito, ano, nilit, papakita ko sa inyo. And the full discussion of the principle involved. Paano nagkakaroon ng dripping, ano po, ng tubig. Para maintindihan natin o maunawaan natin lahat. Ang principle involved sa coffee maker. Nagkakaroon na tayo ng video niyan. So, tuloy na natin to, no? Bago natin ito kalasin, kunan mo muna ng picture. Kunin nyo yung cellphone ninyo, kunan mo ng picture. Siguro mga 6 o 10. Lahat ng angulo. Ayusin mo yung kawat para hindi ka malito, no? Kunan mo, click, buhat dito, click, click, click. Yan, click, click, click. 6 na piraso na yon. Gusto mo, kunan mo pa ng video, saka mo iikot na ganun. Alam nyo kung bakit? Magsisilbi yung information, source ng information mo kung saan nakakabit itong kawad na to, kung saan ang itsura nun, kung saan ang itsura nyan, papaano yan. Kasi kakalasin ho natin to eh. Pag tinalas ho natin yan, kailangan maibalik natin. Sige po. Okay. Kalasin ko na ho. Oops, bago ko atakin, ano po, merong may lata dito eh, ito oh. Yung holder ng thermal fuse, baka po makakalimutan nyo, tatandaan nyo yan, na ganyan ang itsura nyan po. Baka hindi nyo naman isa uli. Yan, wakan nyo to para matandaan nyo. Ayun, oh. Ganyan oh. Porque may video naman ako, so meron akong point of reference mamaya. Ito po ang thermal fuse. Ano po? Ito po ang call rod. Ang call rod ay ito. Lo, yun. Okay. Ito po yung call rod. Ayan. Ito po yung boiler na nakadikit sa call rod para pag uminit, bubula ito. I mean, oo, magbo-boil yung tubig dito. Kailangan nung mag-boil yun para umakyat dito sa ibabaw. Kaya ako ho ito binuksan. Kasi titestingin ho natin to eh. Kailangan ho talagang kalasin. Pag dinikit ko ho ito dito, in between, ano, kaya dito, papunta dito, ano po, dito. Pinasok kong ganun. Pag ho nag-deflect yan, good ang thermal fuse. Hindi na natin babaguhin, no? Testing, thermal fuse. Pasok natin doon. Pasok na, sana umabot. Yun, no? Nag-deflect agad, oh. Kahit ho yan, baligtarin natin, i-reverse natin. Ayun, no? So, good ang thermal fuse. Ano po? Hindi ito problema. Ngayon naman, oh, testingin natin continuity testing. Ito naman yung call rod. Ito, itong may kawad na to, itong dulo, tsaka yung dulo na to. Ano po? Ito ang dulo ng call rod. Ito po ang call rod o yung heating element. The same lang po, kapag nag-deflect yung needle, good ho yan. Dito huminto, dyan huminto, basta gumalaw yan, that's good. So, ilalagay ko dito sa dulo nito. Okay, no deflection, ibig sabihin yung nichrome wire nito sa loob ng call rod hindi grounded, ano po? Hindi naka-short sa aluminum. Now, eto. Tandaan nyo, pag nag-deflect, ibig sabihin good. Pag hindi nag-deflect, bad. Yun, no? Yun.
O, di ayos. Good ang ating call rod. Ulit. One more time. Call rod is good. Okay, good. Very good. So, thermal fuse, okay. Call rod, okay. Ito naman po. Itong temperature, auto, on, and off. Pag malamig, naka-on ho yan. Pag uminit, umabot na doon sa temperature designated maximum temperature nito, magsha-shutdown. Tapos maya-maya, pag lumamig, mag-o-on. So, ito dapat may continuity. Ano po? Testing. Alright. Yun. Good uli. Sa switch, baka po problemado ang switch. Ano po? Naka-off position. Tusok natin dito. Yan. Tusok natin din dito. Yan. Pag good ito, may deflection ang tester. On. Off. On. May deflection. Oops. Ah, ayun. Maluwag. Nakita na ho natin ang problema. Naglulose contact ho ito. Tignan nyo ha. Pag itong kabila, ayaw mahugot. Pag ito namang kabila din, ayaw mahugot. Pero itong gitna, sandali lang. Naglulose. Any loose contact, nagkakaroon ho talaga ng problema. So ito, madali lang ho solusyonan to. Hindi naman ho tayo kailangan bumili nito. Sundot-sundot lang. Ang galing, wala tayong gastos, ano? Aandar. The problem is, maluwag ito. Ngayon, hihigpitan lang ho natin yan. Paano? So, may lock ho ito, itong gitna. Hindi ko alam kung bakit yan nagkaganyan. So, ang gagawin lang ho natin, gaganon lang, itataas lang natin yon. O kung gusto mo, itulak mo lang. Lagay mong ganon, tulak mo lang. Pataubog mo naman totodo. Yan. Hihigpit masyado, hindi mo na maikabit. Huwag po dito, ho. Huwag po pa ganyan. Kundi, tataob mo, saka mo siya itutulak yung gitna. Kasi may lock yan eh. Tapos na. Tingnan natin. Kung talagang kumasa, ano po? Dapat mahigpit. Yun. Opo. Yun. Mahigpit na. Ayaw na. Ayaw na siyang mabunot. So, hindi na siya kagaya nun dati na ginunon mo lang, ayaw na. Nakalock na siya, mahigpit na ang contact. O, ayos na. Wala na tayong problema. Gawa na. O, di ho ba? Ibabalik na lang ho natin, sasara natin, and then te-testingin natin. Ano po? Oops, ninalimutan tayo. Eto, paganito. Yan. So, ilalagay natin muna. Yan. Saka natin ikakasang ganun. Ano po? Yan, okay. Yan. Okay, higpitan na natin ang bagya ito. Para hindi kakalas-kalas. Yan. Tapos, ito. Ere, o. Yan. Alright. And then, i-align mo to. Ganyan po. Yan, o. Galing. Ayos. Alright. Good. Good. So, final na natin ng higpit. Alright. Ah, testingin muna ho natin bago tayo magsara nito, no? Yung continuity testing uli from here naman. Testing. Off natin. Testing. Yan. Naka-off ho yun. I-on ko. Good. Nice. Off.
Alright. Masaya ako. So, sasara ko na. Kaya naman ho natin isasara, ayoko hong makuryente. Mahirap na ho. Okay. Sara na natin. Yun. Nakuha din. Yun. Yun. Alright, karate lang pala eh. Tingnan natin kung iinit. Ano po? So, chicken natin. Ano po? Kung iinit. Kukuha lang ako ng tubig. Oh. Lalagyan natin ng tubig to. Pakukuluin natin. Sandali lang ho. Eto na po ang tubig. Excited na ako. So, lalagyan natin ng tubig. Ito lang yung plate na to. Ano po? Para makita natin kung kukulo. Ano po? Yan. Para malaman natin kung kukulo. Lagyan ko lang ng kalso doon. Yan, right? Okay, game. Tingnan natin kung kukulo. Ano po? On. Yung musok na. Ayun na, oh. Kumulo na. Eto din, oh. Kumulo na. So, ano ibig sabihin? Okay na. Patayin na natin. Nice. Ito. Yan. Loose contact lang pala. Kung naibigan niyo itong video na to, like the video. And then comment below kung meron po kayong nais na i-comment tungkol dito. Huwag niyo kakalimutan po. Subscribe and hit that bell of notification. You will be notified. Ano po? At nang magkita-kita tayong muli sa susunod na video. Di ba? So, bye-bye for now. See you in the next video. Happy New Year nga pala.